Ngayong araw patungo kami sa Puerto Galera Port para mag-booking patawid sa Batangas Port. Subalit hindi na pala kami aabot dahil hanggang 2 p.m. lang ang available na last trip ng barko ayon sa lokal na nakakausap namin sa ngayon. Para hindi naman kami umuwing luwaan, bumisita muna kami sa Tamaraw Falls para mag-relax. Pero bago makarating doon, kailangan muna namin magbayad ng environmental fee sa halagang 120 pesos.